sa pagsisimula nitong aking hele. Natatabunan ng takot at pangamba. Hindi kayang tanggapin, yakapin. Nalulunod sa pag-alinlangan ng umulan ng niyebe sa Maynila. Tago niyo na lang po ako sa pangalang Jen. 31 years old po ako ngayon. Nung nalaman ko na buntis ako, dun sa panganay ko, kinabahan ako. Sinikreto ko po siya. Kasi first baby nga po, tsaka parang wala naman po sa plano kong mabuntis dahil nga po medyo bata pa po ako nung time na yon. Hindi pa po talaga ako ready. Dahil din po sa tatay po nung pinagbubuntis ko. Hindi po ako masaya kasi nga nung nalaman ko po na mayroon po siyang asawa at mga anak, hindi ko po alam. Huli ko na po nalaman. Yung panganay po, yun po yung nawala po. I mean, na-abort po. Pinabort ko po.
May kaibigan po ako na lagi ko pong kasama sa inuman, sa gimikan, ganyan. Itatago ko na lang din po siya sa pangalang Inday po. 1 month old na po yung tiyan po noon nung naikwento ko po sa kanya, tas yun nga po yung in-advise niya. Buntis ako. Siya yung nagsabi sa akin na huwag mong ituloy yan kasi ikaw lang din ang mahihirapan yan. So, makinig po ako sa kanya. Ipalaglag mo. Wala po akong idea sa mga mangyayari. Akala ko po simpleng iinom lang ng gamot o ano man. Akala ko ganun lang po kadali. So, kaya nag-go po ako dun sa desisyon niya po. Sa in-advise niya po sa akin na magpa-abort. Hanggang 4 months po siyang nasa tiyan ko po. Naging buo na po yung desisyon ko po noon. Noong mga panahon na yun po. Nangyari po kasi noon, pumunta po kami dun sa may simbahan po ng Quiapo. Sumakay kami ng Pabaklaran po. Doon na po namin na-meet yung susundo po sa amin. Pero hindi na po siya kasama kasi bawal daw po ang kasama kahit magbayad pa raw po. Kasi sabi ko kahit magbayad sana para may kasama lang ako. Hindi raw po pwede kasi masyado na yatang privacy, ganun po. So ngayon po, may kasabay po ako na isang babae na magpapa-abort din po. Bali, kami na lang po yung nagsabay. May sumundo po sa amin na nakaban po. Umakyat po kami rin sa loob ng sasakyan. Tapos yung driver po hindi po namin nakikita kasi may harang po. Nilagyan po kami ng piring sa mata. Pinatanggal po sa amin yung cellphone. Natakot. Doon ako natakot. Doon na po talaga ako natakot kasi parang kahit ano, kung ano man yung mangyari sa'yo, parang wala kang ligtas ba? Kasi di mo alam kung saan ka ipupunta eh. Nakarating po kami rin sa clinic na pupuntahan po namin. Pagbaba po namin doon, kinapkapan po kami lahat. Baka may camera daw po sa loob ng katawan po namin. Ganun po. Pinunta po kami sa CR, hinubaran. Then pag akyat po, ayun na po. Nandun na po yung clinic, inantay lang po namin yung doktor. Nung mismong nandun na po ako sa clinic, nung pinabuka na po nung doktor yung legs ko, doon ko po sinabi na, Dok, hindi ko na po kukunin yung pera. Basta ayoko na po. Uwi na lang po ako. Yan yung po yung unang-unang araw na naramdaman ko na nag-kick po siya sa tiyan ko. First time na naramdaman ko po na may gumalaw sa tiyan ko po. Sabay piningilan po ko ng doktor. Sabi po niya, hindi, buka anong dahilan mo baka para mag-back out ka? Bakit? Parang asset daw po ba ako? Ganun. Sabi ko, hindi po, sa inyo na po yung pera, uwi na lang po, ayoko na po. Hanggang sa ayaw na po kung payagan po ng doktor. Pinahiga po ako, tapos po, pinabuka po yung legs ko, then may nilagay po sila na parang bakal po isinot po rin sa puwerta po namin, tapos may gamot. May papapili po kasi sa'yo, may anesthesia o walang anesthesia. Kung may anesthesia, magdadagdag ka, which is hindi ko naman kaya kasi nga wala na nga po kong pera. Kaya bali ang naging procedure ko po is yung walang anesthesia, kaya ramdam na ramdam ko po yung sakit. Para rin po nagbuntis ka, parang nagle-labor ka rin po. Kung masakit pong manganak, mas masakit pong magpalaglag. Nung naramdaman ko na po na parang may lalabas, tinawag ko po yung mga assistant pong doktor kasi wala po dun yung doktor ng mga oras na yun. Lumapit po sa akin, sabi po sa akin, akyat baba lang daw po ako sa hagdan para raw mas mababa po yung
Tas yun po, nung sinabi kong hindi ko na talaga po kaya, may binigay po silang arenolang malaki. Doon pinaupo na po ako. Sakto naman po ang dating ng doktor. Ayun po, sabi ng ire, sa arenola. Yun na nga po, yung sobrang pag-ire ko, lumabas na nga po, baby po. Yung baby, kompleto na po siya, pero yung mga kamay niya parang sa bibi, alam, yung dikit-dikit, wala siyang part, wala siyang hindi kagaya nito hiwa-hiwalay. Yun, parang may laman-laman dito sa mga gilid-gilid, tas ang laki ng ulo, maliit yung katawan. Naiyak po ako mismo talaga nung mga oras na po na yun. Naiyak po talaga ako kasi parang hindi ko po akalain na baby na po pala talaga siya. Kasi yun sa advice po kasi sa akin ng kaibigan ko, dugo pa lang daw po yun. So nung nakita ko, talagang tao na po pala siya. Baby na po talaga. Kung sila na rin po ang maglilibing, mag-a-add daw po ng 2,000. Tapos ngayon po, kung wala kang 2,000, iuwi mo siya. So bali, wala na naman po akong choice kundi iuwi po yung bata, nilagay po nila sa Pampers. Actually, mukha nga po akong baliw noon kasi umiiyak po ako habang naglalakad ako. Umiiyak ako kasi parang yung baby hawak ko pero patay na. Parang ganun po. Yung nagsalo-salo po yung iniisip ko po na parang napakasama kong tao. Parang parang hindi makatarungan yung ginawa ko sa sarili ko, lalong-lalo na sa baby. Ayun po, medyo nalungkot po talaga ako. Araw-araw din po ako umiiyak, pati yung pamilya ko po. Medyo nagalit po sa akin. Pati po yung nanay tatay ko. Nagsisi kasi parang isang buhay yung nawala sa kagagawan ko. Nung natapos po, parang yun po yung naging way ko para makalimutan yung lahat po nung nangyari. Nagtrabaho po ako. Nagsisisi pa rin po talaga ako. Hanggang ngayon talaga. Kasi parang yun nga, parang sayang. Sayang buhay na yun. Siguro kung buhay siya, siguro nakakasama ko rin siya ngayon. Gaya ng anak ko ngayon. Kung nasan man siya ngayon, sorry. Sorry kasi ganun yung nangyari. Wala akong kakayahan na buhayin ka ng mga panahon na yun. Patawarin niya mo, yun lang. Patawarin niya ako. Ako si Chris Harmondin. Ako yung current Pinsan Coordinator o yung Pinsan na mas kilala sa Philippine Safe Abortion Advocacy Network. Nabuo ang Pinsan kasi nakikita na yung need na to decriminalize abortion sa country kasi nga meron na tayong RPRH law, may nakapaloob na tayo at may mga batas na tayo na sumasaklaw dapat sa sexual and reproductive health and needs ng mga tao, but napag-iiwanan yung pagdating sa usapin ng abortion. Ako si Cha Castaño mula sa Gabriela Women's Party. Ang Gabriela Women's Party kasi, siya ang natatanging women's party na may seat sa Congress, hindi lamang sa Pilipinas pero sa buong mundo. Basically, ang nire-represent namin ay yung women's sector. Kinikilala ito bilang pinaka-vulnerableng sektor ng kababaihan, hindi lamang dito sa Pilipinas pero sa iba't ibang bahagi ng mundo. At kasalukuyan,
kami ay nagpapasa ng mga panukalang batas na magsusulong ng kagalingan ng kababaihan. Natatakot po ako sa obligasyon. Obligasyon ng pag-aalaga ng bata, ng lahat, pagsuporta sa bata kasi wala pa naman po ako kakayaan ng mga panahon na yun kasi wala naman po akong trabaho ng mga oras na yun, mga panahon po na yun. Siguro nga walang mangyayari sa buhay ko kung itutuloy ko to. Wala naman ako ipapakain, wala akong trabaho, wala ako lahat. Hindi na kasi kayang suportahan eh. At given yung economic condition, political and social conditions natin dito, maiintindihan mo kung bakit humahantong sa ganong pagpapasya yung isang tao. At hindi ito mali. At nararapat na bigyan natin ng pagpapasya or bigyan natin ng choice yung mga tao na magpasya para sa sarili nila. Talamak ito talaga sa mga mahihirap na komunidad dahil sila yung mga hindi nakakatamasa kasi ng maayos na education. Therefore, hindi sila nakakatanggap ng maayos na information hinggil dito. At madalas din, ang mga lumalapit sa amin na mga gusto magpa-abort ay mga rape victims din talaga. Ibig sabihin, wala na kasi silang ibang mapuntahan eh. Hindi sila pwedeng pumunta sa DSWD kasi yung fear ng stigma, lalo na sa mga government agencies. Nagsisi po talaga ako. Nagsisi kasi parang isang buhay yung nawala sa kagagawan ko. Hindi mali ang pagpili sa sarili, di ba? Hindi mali na piliin mo yung sarili mo kasi yun yung pangangailangan mo sa mga panahon na yun. In fact, ang latest data ng Guttmacher Institute, sinasabi niya na 610,000 per year ang unsafe abortions dito sa Pilipinas. And 1,000 dito ay humahantong sa kamatayan. At hiwalay pa yung overwhelming na data at number ng cases na kung saan nakakaranas yung kababaihan ng complications. And halos 3 kada araw yung namamatay because of unsafe abortion complications. So kung titignan natin, masyadong mataas. And ang abortion kasi isa siyang medical procedure. It's a life-saving medical procedure na sobrang ang pagkamatay sa mula sa unsafe abortion ay pwedeng mapigilan. Basta meron tayong safe and legal abortion na maa-access ng mga tao. Hindi ako aware. Wala akong alam. Hindi ko alam na pwede pala ako talagang mabuntis. Parang feeling ko kasi parang bata pa ako. Parang wala akong alam sa ganyan. Meron naman po kasing tamang paraan para hindi ka magbuntis. Ba't hindi po kasi nila gawin yun? Para hindi na umabot sa punto na kailangan pa magpalaglag. May paraan naman para hindi ka magbuntis. Yung withdrawal, about sa sex, mag-withdrawal, mag-pills, magpa-inject, mag-condom. Ayun po yung mga paraan para hindi na po tayo pumunta sa paraang hindi na kanais-nais. Pag wala silang information, pwede silang mag-engage sa mga risky behavior, pwede silang mag-engage sa unsafe sex or hindi protektadong pakikipagtalik, 'di ba? Na pwedeng mag-result sa pregnancy, na pwedeng mag-result na kapag hindi pala handa, kapag hindi pala pangangailangan, ay pwedeng mag-result sa unsafe abortion. Bago sila magsisi sa huli, gawin na nila yung mga dapat na gawin. Like, yun nga yung sinasabi ko, yung safe sex. Yun lang number 1 po niyan para hindi na po umantong sa mga abortion. Kulang sa information, kulang sa commodity, and kulang sa services. Yung mga kakulangan ng mga pagtugon sa pangangailangan natin ng SRHR ay nakaka-contribute talaga sa pagtaas ng kaso ng unsafe abortion sa Philippines. I think it all boils down doon sa implementation ng RH law kasi kahit pa merong sex education, marami pa rin sa mga kabataan ang hindi aware kasi makita natin ito sa datos kasi mataas pa rin ang teenage pregnancies. Marami pa rin mga kabataan, kababaihan na hindi nakaka-access sa family planning na enshrine doon sa RH law. Parang para sa akin mas maganda tinuturo na pa sa school yun kasi hindi ako nag-aral eh. Hanggang 3rd year high school lang ako. Parang mas maganda ituro para at least may kaalaman yung mga bata na about sa sex. Para sa akin kasi illegal na lang kasi
Kaysa naman naghihirap yung mga yung mga taong nararanasan yung ganyang buhay na hindi nila magagawin yung ganun kasi masama o illegal, ganyan po. Tapos sila naman magsasuffer. Wala namang maitutulong yung mga taong nakapaligid sa kanila. Tama po, di ba? Pag dinicriminalize kasi yung abortion, ay yung health system natin ay magkakaroon ng drastic change. Kasi magkakaroon ka ng mga panibagong services eh. Before, this is illegal. Ngayon ay magiging legal na siya. So magkakaroon din dapat ng bukod dun sa mga services ay yung capacity building sa ating mga hospitals at medical professionals na syempre ay makaka-apekto rin sa lipunan dahil yung kababaihan ay magkakaroon na ng access sa reproductive health services. 'Di ba? Kagaya nga nung nabanggit natin kanina, kasi siya hindi lang siya basta isang dahilan lang kung bakit humahantong sa pagpapasya ng abortion yung isang tao. Yun nga, we are claiming that we are changing the narrative. Kasi napag-uusapan na may mga ganito na. May mga usapin na on abortion and pinag-uusapan na siya publicly. Ang mas kailangan siguro nating habulin ay yung mapag-usapan siya on a daily basis na ma-normalize yung usapin ng abortion, na abortion is a healthcare and abortion is a life-saving medical treatment na sana ay matamasa natin sa mga susunod na taon lalo na kapag i-file at naipasa na yung decriminalization of induced abortion. Supportive kami doon sa decriminalization kasi hindi dapat din-discriminate kumbaga yung ating mga health workers sa pagbibigay ng ganitong services. Lalo na yung mga poor urban communities, may mga ganito ng practice at ginagawa siya sa hindi safe na settings, kaya nagkakaroon din talaga ng mga complications. Maraming criticisms, especially from religious groups and other conservative organizations. Kasi sa pagtingin nila, ang abortion ay isang immoral na gawain at maaaring magkaroon ng impact sa ating society. Tapos yung isa sa mga narinig kong storya mula sa community na sobrang naantig ako, kasi kaya silang nag-iiwan doon, kasi inaalay nila yun sa Diyos. Na parang sinasabi na nila na gabayan nyo, eto, sana mapatawad nyo ako sa ginawa ko. And it's always rooted for care. Kasi yung lagi nilang sinasabi na selfish yung isang tao kapag nagawa siya ng abortion. Hindi Kasi never magiging selfish ang pagpili sa sarili. Hindi siya masama. Hindi siya kasalanan sa Diyos. Kasi ako personally, naniniwala ako na ang Diyos ko ay mapagpatawad. Diba? At nararapat na bigyan natin ng pagpapasya or bigyan natin ng choice yung mga tao na magpasya para sa sarili nila. Kung yung tao kung saan sila mas makakahinga or mas madadalian, doon na lang sila. Kasi, di ba po, parang dali lang ng buhay. May choice ka gusto niyang gawin to. Okay lang, kasi buhay niya naman yun. Parang yun nga po, walang pakialaman. Pangarap namin na makuha natin lahat yung dapat sa atin. Nang walang halong diskriminasyon, walang halong paghuhusga. Kundi may respeto dun sa ating pagpapasya. Kailan kami titigil? Hindi kami titigil. Hindi kami titigil hanggat hindi na de-decriminalize yung abortion. Parati nating piliin maging mabuti. Mabuti sa kapwa. Intindihin natin yung kalagayan ng ibang tao. Kasi hindi natin alam kung ano yung pinagdadaanan ng tao na yon.
maging mabuti tayo sa lahat. Lalong-lalo na sa sarili natin. Sa pagtatapos nitong aking heli, mawawala na ang takot at pangamba. Hayaang tanggapin, yakapin, nang walang pag-aalinlangan ang pagbulan ng nyebe sa Maynila. Masisilayan mo pa ba ang tanglaw ng araw? Kung malalim ang gabi at binabalot ng ginaw, ang init ng iyong yakap ay hindi naramdaman. Matapos malinlang noong ako'y walang muwang, nawa'y marinig mo itong aking hele, kasabay ng pagbuhos ng nyebe. Sa iyong pagsilang ay may anghel